Dali na dito eh. Nunod ka kay Japper, gagayahin mo? Yan. Oh, buwan sa sabay, hindi ko na naman. Pasti niya sulit. Basa kayo at ni mama yun eh. Wala sulit. Ito na yun, di ba? Ay! Ready na. Isang, ano? Mamali. Busy ka ba? Alas 12 na. Ba't di makano ka, Mark? Ano nito? Shout out kay Elmer. Morning. Dito, dito. Ano na ako nagdalawa na. Parang ako pinamaw na. Ano ba yun? Binubugasan. Eugene, morning Eugene. Kamay ko ba na gano'n? Nako, kaya na dili. Nakasakay na siya ng taxi. Sinabi nila na hindi na pala babalik si Lola. Kailangan niya nang magtrabaho sa ibang bansa. Dami nung sumunganga. Oh, Tapos sa ulam mo. lola ko, siya po yung nagturo sa akin kung paano bumangot. Yung tamang way Saan ng mo ako? Pasukin ko. pagka alis po niya, yung Shouty same Marlow. ganun pa din po yung ginagawa ko. Ang difference na For lang, viewers, sa shout out. tabi ko. Diba? Ako pinakauna ako. Napagaling. Ay, ito siya. 6 na. Ilang level ka ba? Thank you sa 18 viewers. Please subscribe and like and share. Hindi ka yung tubig. Ano itong ilang? Yeah? Yeah? Hindi yung pira muna dyan. Watch me. No. Ini? Ay, isugo ka ha. Ano bibili mo? O, lolo mo, sabihin mo kapag 3 piso doon. Bumili ka na rin ng siguro. Uy! Asan? Huwag yung pinakamaliit ha. Huwag din yung pinakamalaki. Sakto lang. Pangatlong aktong pinakamaliit eh. Ate Brenda, Glory, thank you. Wala ito ka na. Mag-review na tayo. Gusto mo? Nak, dali. Subo na rito. Waray ka tinda, waray. Nangubya ako na. Buwas, masigurado na magtingin na. Sabado linggo. Magtinda na ako. Rosie, shout out.
5 viewers, thank you. Kiss ka nga dyan. Hilig-hilig mo mag-vlog ano. Nasama hindi ko na. Good morning mga kasama ng oras natin na yung huli nakalimutan ko. Ganyan. Ako nasa din alas 6 mahigit. Mag-walking ako. Kasama sa LJ. Dito sa kabila. Dito tayo kasi paglalakad. Pag maglakad sa kalsada, dapat ito sa kaliwang part. Kasi makikita ko sa kaliwang. Sa kanan. Patulan niya, hindi mo na kailangan limutin yan. Elmer, thank you. Yan, tutuloy. Laki mo sa dapat doon kami sa flood control, kaso late na masyado. Dapat natin sa 5 or sa maganda sa Dipolog o booking na boulevard. Pag nag-chat, ay, anil to. Oh, kaso lang, third place. Wow. 33 boom, sabi ni Kuya Almar. Kasi bilis ito ako. Wala ako kaya Japan. Shoutout sa 13 viewers. Nako. Meron pa rin sa bunga. So, ano ako? Lakad. Mamaya, nalili mo tayo para wala masyadong pulo. Leonora Baltasar, next vlog. Good morning po. Oy, good morning din po sa iyo. Kumusta? Siguro sa akin, sa bahay dito. Okay, lima. Dito kaya nakataga. Doon tayo ang school. Kita mo kung gaano kalayo yung nilalakad namin. Wala school. Dito kami naglalakad. Pero nasa road na to. Dito rin yung bahay natin. Chena girl here. Uy, Karen, thank you so much, my friend. Leonora Baltasar, mayroon ka ng +1 ka sa akin. Salamat sa pagpasyal. Laki ng bawal. 7,000. Watching your video. I watch your video, my friend. Tayo sa Mexi. Dito tayo sa My Vacation in Overflight back. It adds. Watching your video. From Leonora. Leonora. Nasya. Kasi wala pa doon. No, yan ako yung pakso yan. Tapos pagila ang plus mo. Hindi bilang doon. Ay, para nagatak-atak na yung pinamubos ko, hindi naghuga. Ito daw ko eh. Highway. Marang yan naman. Tutulong na. Yan. Yung sir, tinan niyo mga ilang Kita ko na. kaso lang patay. Tubuhan mo ko. So, dito. Sino gulo-gulo niyo ko? Sa? Kasi, doon nasa unahan namin yung pa ako. Dito kami naglalakad. Mas malayo yung nilalakad. Ito siya mas mahirap. Mas Araw! Tamihan mo tubig. Pag di malamig, parang kang ano ah. Pag malamig, gusto mo, ubusin mo lahat yung nasa baso. Ay, Bonsoy, shout out. meron sana ng radiation. Salamat sa 4 viewers at 10,000.
Watching So, ako kasi kay ano, ituwad na. kay Leonora. Sabi mo ituwad eh. Nawala na yata. Malapit sa iglesia. Di ba kayo sila lalaki? So, Inom. Ganyan lang oh. Inom. wala pa, hindi ko pa siya Ito like that lang. Nandito sila Ituwad. eh. Binintara! Ganda! Wala ko! Laban! Dako! Binintara nila kasi. Huwag mo nga ituwad. Paano may inom? Hindi naka-istro ka. Basag yan, basag. Hindi yan sa'yo. Ay, sa buhay ko. Ito lang Sa nakalimutan ko yung pangalan ko ni Sir. Hindi na ako nag please. Pero dyan yun. Nagkano ka? butas na lalo yan. Talaga? Mayroon tayong line mga Sino nagamit nito, Mark? Ikaw. Ikaw. Hello, everybody. Everybody. Doon ka. Doon ka magulo. Talaga ako. Paligid lang ang wifi ko. Nahalo ako. Oo. Kaya muna ko na tatlang. Karen, watching your video. And Leonora, watching your video. Nakali ka na dito. Tapos ka na ba kumain? Oh, ulam mo. Ka na? Sombrero. For viewers at 12 thumbs up, thank you. Ate daw. Anong ate? Kapag gano'n yan, Jing, natutumba yan sa'yo. Pumasok na kayo. Natutumba yan sa'yo. Lang na, buti mo. Huwag mo muli-muli. Iyak yan. Saan ko naman mo? Bagas na. Ikaw ay tubig.
Oh, saan ka na naman? Basta pumasok dyan kay mga naglag yung mga bilis-sak dyan. Yan, period yan. Magdang mamatay para sa bayan yan. Taga-suporta ng Duterte yan. Kaya nga tinawag na DDS yun. Hindi kaya nagkakampi. Bakit kayo kakampi? Aljun, Jarab. Ay, sus na. Lalaba ako. Pagod, pagod. Hindi mo nakamute yan, Doy? Hindi niya pinagbigarin. Pinakaso ng 5 opisyal ng Davao City Police ang surprise drug test na isinagawa sa kanilang tanggapan. Ay, Yung kasapatan sa Bastian.
Kay Grace, shout out. Saan ang anak mo? Yun o. Morgan! Uy, nanak. Uy. Isa! Uy. Nakikinig Okay na yan, okay na yan. Yung Jeng, nagmawalay. Ito lang iniwan sa What's that? Si baby na naman Shout out, Kuya Ray. Ano ba naman to si Morgan kung ano na lang pulutin? Ibalik mo yan, Dan, ibalik mo. Ibalik mo yan, paring Morgan. Tuluyan na yan Thumbs up ko, Mark. Thank you, Kuya Ray. Sa kay Grace, salamat. Watching tayo kay Sangkay Grace. Yan. Ads tayo Sangkay Grace. Kuya Ray, maraming salamat. 9 viewers, thank you. Oh, marami pa yung nasa mga mo ah. Oo, umukay. Mumuul ka na naman. Matagalan mo ano yung ano mo? Ha? Hotdog. Yan ang hotdog. Dahil, hindi ka naman ginagawa ng anak mo. Morgan. Hindi ka naman dyan. Parang puwak na yun ilaw dyan. Ano yan, okay na. Ano yan? Yeah, yung kita. Kung pwede. Watching tayo kay Kuya Almar Ugal. Akin na yun, akin na. Ninong Ray, mano po. Sabi ni Eljun. Tol Eljun, maraming salamat. Akin na. Mamay Tama na. Dan sa coming live mo, Kuya Ray Vlogs, sabi ni Kuya Elmer. Nakakina ngayon na. Kuya Elmer, bless you. Ba't ka umiiwas? Hindi naman ikaw yung ginagawa. Miguel Kois Elmer. Huwag ka, anak. And Eljon Loco Moco. Magsabay ko yung ano, Miss Ogay tsaka ano, Mr. Ogay. Mr. and Mrs. Mrs. Ogay at Mr. Ogay. Marami may ugay-ugay ba? Ugay-ugay. Ha? Ugay-ugay. Doon!
Ate Jel, salamat. Mag-water ka na nga. Wala pala naman yung nilagay mo ng tubig. Oh. Marchan. Mark? Jan. Marchan. Ano naman ginagawa mo dyan? John Loco mo ko, saan yung tungkod ko? Also free. Tons of short dramas are available to watch at no cost. With diverse, captivating Mega raw shout out, Jel Brianna. friendly interface. This app makes drama watching effortless. No recharges, no subscriptions. Just full episodes for free with no unlocking required. Want to enjoy skits without paying a dime? Simply use this app. Hit the link now to start watching. Kuya Elmer. Oh, nalagdala mo na naman yung bag na tita mo. Uwi ka na? Pwede nila siya. Are you going home? Huh? Where are you going? Oh, good yun. Kulit naman ito mga to. Ikaw din. Doon. Nakialaman mo na naman yung lagot ka na ng nakikita. Where are you going? Brenda, watching your video. Where are you going? 5 viewers, thank you. Ano ka po? Susunod ka. Grace, patapos na sa'yo. Sunod natin mamaya si Kuya Ray. Gantay lang likod ko. Gantay lang likod ko. Salamat. Welcome, te. Uy. May gilaw shout out po Brenda Ay, Inky mababasag dyan. BC. May gilaw shout out my Bonsai Mix TV. Kuya Ray, may gilaw shout out po, sabi ni Ate Brenda. Is ka na ba kumain na? Ha? Di pa? Di ka pa tapos kumain? Ano, gusto mo magkarigo ah? Gusto mo maligo? Ano? Luming? Huwag mo siya dun, Mar, ng ano, damit, Mar. Maliguin natin dun. Mamaya, doon sa CR ka maligo, hindi pwede dito. Okay. Ah, dito po. 33 years anniversary namin ng asawa ko. Dito lang at tambay. Uy, ngayon 37 years. Wow, tagal na. Happy anniversary sa inyo, Kuya Ray, at sa iyong asawa. Happy 37 years anniversary. Wala, numakyat ka More naman. more years and more love. Love. Ingat po kayo lagi, Kuya Ray. Salamat sa iyong tulong mo sa amin. Happy anniversary, Kuya Ray.
Nag-query tayo guys. Puputol ka na. Helen Grease, Almera, hello. Good morning. Watching tayo kay Kuya Ree. Watching ako kay Kuya Ree. With ads. Tapos, si Ate Grace, ito, Kuya Ree. Thank you po, my Bonsai Mix TV, Brenda. Thank you, Kuya Mark, Joe. Oy, Helen Grace. Almara, shout out. May good shout out everyone. Next kita i-play. Helen Grace. Done watching na sa'yo, Ate Brenda. Ligo ka na. Kumain na ito din. Never say bad. Dikit niya lang ba? Asan na yung ulam? Yan pala. Dali mo kayo dito yan. Andyan. Yan, watching po, watching. Andiyan ba si Helen Grace? Thank you, Mark. Welcome, te. Ano ba yun? Mamaya na kayo, sabi ni Mami mamaya daw ligo. Ligo na nga daw siya. Ay, ligo na ba? Sige na, magano ka na, dali. Punta ka na CR. Ellen. Ellen Grace, watching po ako sa'yo. Sige na. Pumunta ka doon. Punta na sa CR, maligo. Dito, dali. Hindi ka dito naliligo. Kaya masikip. Ano? Tanggalin ko tong ano. Oh. Huwag ka tanggalin. Dalawa naman yung... Tanggalin mo yung ano mo. Dalawa naman daw yung ano nila. Tanggal, tanggal! Ano na yung damit mo doon Sister! Hinay-hinay ka dyan. Wag mo ganyan din, Mark, dyan! Nakulit mo naman. Nihila mo nang nihila yan. Shout out, Rosie. Diba, hindi mo alam? Mamaya watching kita. Kung saan Kuya Mark, kung kumuha ka ng damit ni Mark. Kuya Vlog, nandito po ako sa Ibaba mo na rin yung damit mo. Ellen Grace. Almera. Nawala man. Ito mo Kuya Mark yan. Daan lang ako para sumuporta at di ako makapag live muna. Meron akong inaasikaso, sabi ni Tia Sally. Sige lang, Kuya Sally. Mark, dyan ano ba yun? Important ko tigas. Like and done, sa coming premier me, Helen and Connie. Thank you, gustang kay Grace. Salamat sa pagbaba ng father, Kuya Sunny. Babay muna, sige lang, Kuya Sunny. Ingat sa gagawin. Tusok sangkay. Thank you. Wait lang ha. Ano
Ate Marla Cross, thank you. Aligo lang ako ng anak. Angat, kilik-kilik. Tingin dito, tingin. Tawag towe eh. Walang brief to, Mar? Huwag ka doon, kaya may nakatibo ko. Done watching kay Kuya Ray. Ano ba yung sunod natin? Ito muna yung mga bagong pasok. Mama Danas Vlog, shout out. Yung itang jacket. Huwag yun! Ate Milagros, thank you. Dinigo muna. Dinigo muna. Ikaw mo ko, Martin. Ilaw mo ko pulbo. Tingnan mo ka niya. +1 po, Mama Danas Vlog. +1. Tingnan mo. Oo, nakita ko, Mar. Ulit eh. Watching Mama Danas Vlog. Tara, ulo mo. Ano eh? Huwag mo yun. Okay na. Isa. Talikod. Ulo. Huwag ka dyan! Sus Maria, itong bata na to. Nanay Mela, sabi ni Tol Eljun, Ate Brenda, salamat sa pakaway-kaway dyan. Guys, watching pa rin po ako sa mga nandito. Watching tayo kay Tol Eljun. Wala na lang sa sabat lang. Diba? Wala na sa sabat lang. Watching kay Tol Eljun. For viewers, thank you. Kung gano'n magkatataas eh, para malaman mo din. Kung daan tayo. Eh. Kung gano'n magkatataas para malaman mo kung gano'n tayo. Boss, tayo mo, wipe na boss.
Ah. Good. Watching kay Mama Danas Vlog. Wala na sila. Si Brenda, salamat sa pagtambay. Hindi ko ba nandiyan? Isang kay Grace. May 4 viewers ako. No, no, where's the man? Ay, ang galing talaga ng anak ko. Ito ang kumukha mo eh. Mandar, gusto ko akong mandar na. Uy, huwag ka dyan. Video. Asaka, hello. Good morning. Mamaya, play ko yung video mo. Naka-play po kasi dito si ano. What? Mama Danas Vlog tsaka si Tol Jun. Ano? Watching pa dito, watching. Kay Tol Jun, watching din ako. Susaka, watching ako sa iyo. Patapos din. 19 tamsak, good morning. Salamat sa patamsak dyan. Salamat sa padaan. Next kita rito. Hindi ko yung video mo. Ate Jel, maraming salamat. For viewers at 19 thumbs up, thank you. Done watching Mama Danas Vlog. Next tayo kay Alsaka. Dito tayo sa madaming nagtitinda ng palaspas. Yan, watching. Rosie, salamat. Next kita dito kay ano, Rosie. Kay Tolel Jun. Naka-live ka, di ba?
Laro. Watching po ako sa'yo. El Osaka. Rosie, next kita dito, Ros. Kay Tol El dyan. Salamat po, salamat. 5 viewers, thank you. Watching po ako. Dito ako sa yung ano. Madaming nagtinda ng palaspas. 10 days ago. 80 views. 71 comment. 57 likes. Baba. Mahulog ka, baba. Ano nga, nahulog ka doon. Mahulog ka. Ang lugar ba to? Ano yun? Pati? Huwag ka magulo dito. Ang gulo mo naman. Done watching kay Tol Elvin. Ano naman tayo kay Rosie. Watching Rosie. Yeah. Done watching kay ano, kay Els Osaka. Ito yung sanitize. Busy ang Kuya Sunny said. Hindi makadukit. May lakad. Ang kulit ba? Ate Jel, salamat. Dito tayo kay Kuya Sally. Next ko dito si Tol Project. Ito lang si Tol Project dito. Na? Yan lang kayo mag-vision. Ha? Hindi na nagpapalit ng balik. Cellphone pa, bilhin. Itong ina King of Marlo. Wow, wow.
Ang gamit ako. Oh, ay, laki na pa naman magdikit-dikit mo kami kanino. Ay, saan natin ipalit ko ng break? Ay, saan natin ipalit ng break? Amigo, ito. Sorry. Doon ka, wag ka dito. Asa na nagputang? Ibuha natin yung dalawang break. Isang break lang yung nakita ko doon sa taas. Asa yung isa? Bakit to? Ano na dito? Isa na ganito, ganito dito. Asa yung isa? Ako yan. Ganda. Gagawa natin sa Ito lang pala. Okay, lumero ka. Inuutos sa'yo ron na yung mga hindi. para ito mga kabasahan din kasi yung pangal. Nanalo din naman. Ay, sinubig ko direct. Ano ba meron? Art done. Ayusin mo yan yung dito. Ads tayo kay Rosie. Dito tayo kay Kuya Sunny. Wala. Maganda pala itong cellphone. Ate Jel, maraming salamat.
Eric, shout out. Hoy, Karen, ano yun? Anong gawa mo dyan? Wala lang, bakit? Nanonood ako ng vlog ni Kuya San. Salamat sa like. Good kay Kuya Tatay Robin. Hey, ano yan? Hindi? Meron to ako na? Oh.
Shoutout tayo doon. Nakita-kita nung nakaraan, nahiya lang ako. Kapitan ka sa pwesto mo. Ha? Kid natividad. Dumaan ka sa bayan? Singkamas ba paninda ko noon nakita mo ako? Ah, say, na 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 na, ta na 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 na. Ah. Okay. Singkamas idol paninda mo. Sayang, dapat mo nag-ano ka, nakilala. Yung libre ka sana singkamas. Mayroon. O, try mo muna. Tingnan mo, may kagat ka na naman. No? 6 viewers, thank you. At 22 thumbs up. Nunod ako kay Tatay Rubin, guys. Just watching din tayo dito kay Well Project. Nakadalawang video ka Kuya Sani ha. Now watching. Maluwag kasi yung charger na to. Salamat sa 6 viewers. Rolling. Boom. Boom. Ilabas ko pa yung ano doon yung Mario. Naubos ko yung sana Mario. Ngayon, labas mo yun mamaya mo. So, Facebook.
Uy, kabawasan guys. Salamat. Tididing. Shoutout Sangkay. Kulkog. Bunal. Salamat. Nunod ako kay Tate Robin. Watching kay Tate Robin at kay Tol Project. Sunod kita rito, Tol. No. Huwag ng charger. Bakit 28 minutes pa lang? Hindi na pa ako nakalive. 28 minutes pa rin. What the hell? Lampak. Ano ba yun? Ha? Nagamit sa upuan. Gamit ni Papa ang upuan. Ano ba gamitin niyo? Gagamit na ni Papa? Sa? Palo kita. Gamit ka ni Papa, di mo naintindihan. Ha? Gamit ko. Ha? Ano kukunin mo? B-boy. Puding. Sino nagsabi sa'yo guluhin mo yan? Be, anong sura? Udto na, mga on na food. Baho, ano namin, ulam. Kahapon, kagabi, manok na adobo. Na ininit. Pangalawang init. Wala mang pagkain, wala mang trabaho.
Iharap ko yung mga sinisip. Parang ito. Hindi ko iwawasin. Tabo. Ha? Tabo. Numalo? Pangat pala yung ulam. Oh, pangatlong ano. Ano ba yun? Ano yun? Paring Marcus. Ha? Ito may kinakan. Itim. Ano yan? Pabilog. Hindi mo pagkalaman yan. Akin yan. Ang tanong ko kung siyang dito sa babaw. Ano ba yun? Ha? Bigyan mo kasi siya ng mga gagawa niya. Ano gagawin mo? Yan, gawin mo yan. Balik mo yan dyan. Dabasag yan. Palo ko sa yung dalawang tatay mo. Gusto dyan. Ano ba? Tawag ng tawag. Ewan ba daghan na? Ewan ko daghan na. Ulit-ulit ka na naman. Balik ka. Abis ka na maligo. Ulit-ulit. Baby sis! I am out. Baby sis! Oy, five. Ibang pa yan, tumang. Hindi mo na lang kasi dito. Kalahati mo. Okay, diyan ka nag-live ko. Ay, naka. Hindi ko magana. Ano kunin mo? Service food. Sabi nyo daw. Yung hagi. Debe! Gagi. Ito tinutunok sa'yo. Heavenly Vlogs. Shout out. Isa. Bumaba ka dyan. Bumaba. Baba. Huwag na. Shout out sa Heavenly Vlog. Thank you po.
Shout out. Kay Robin, mga una na kita. Shout out, sabi ni Kabus. Waiting lang dito sa ads ni Tatay Robin. Kabus, watching ako sa'yo. I will, shout out. Boom. Kumusta? Ikaw lang ang nagbibigay ng buhay sa buhay ko ngayon eh. Eh, dito sa bahay ko, pumagat na. Watching sa'yo, Kabus. Official. With ads. Puro pa reklamo. Watching. Ano ba, di umalis ka. Hindi kita kailangan dito. Watching sa'yo, Kabus. Official. Kabus, boom. From well to it. Kailangan mo simula ngayon. Thank you guys. Thank you so much po sa lahat ng pumasok. Malamig dyan. Asa may isang ano, Mar? Yung isang electric fan. Yung mga buhayin. Eh, linisan ko yung... Huwag ka dyan. Hindi lang tingin ng taong may malasakit. Napakamiseryoso niya. Ano ba yun? Kung paano sumusunod sa bawat galaw niya. Parang asong nakatali ang leeg at hila-hila ng babaeng ito kahit saan niya gustong dalawin. Kaya may narapos si Tio Kiss habang wala pa si Samantha. Ano ba yun? Kailangan natin mag-uusap. Huwag ka dyan. Sarili mo. Parang hindi mo na ako kilala. Ta. Paulit-ulit ka. Doon ka. Okay, wala akong oras sa
ibabaw ng bangin. Shoutout Heaven, Anumang oras. Pwede Heavenly akong Vlog. mahulog at mamatay. Hindi talaga ako nakatulog. Plus 1 ako sa iyo, boss. Lalo na nung magulat akong nakatayo si Tita Samantha sa madaling na bahagi ng bahay. Thumbs ako sa yung firmer. Kala ko tulog na ang lahat. Bakit gising ka pa, Jessica? Abala kaya ka sa pakikipagchismisan sa pinsan ko, ha? Watching ako sa video mo, boss. Thank you. Dahil nandito sa sarili namin bahay, Tita Samantha. Ads. Namin? Nakalimutan mo na yata sinabi ng tsuhin mo. Ako na ang masusunod sa bahay na ito. Ang batas. Wag makulit. Tao. Hindi para sa mga litang sumisipsip sa buhay ng iba. Watching sa iyo, boss. Napaibig ako nang hilahin niya ang buhok ko. Heavenly. Gusto kong sumigaw pero hindi ko ginawa. Tinis kong sakit. Marihin ang boses niya habang pilit na hinihila ang buhok ko. Ang kay Wade. Ako pag wala rito si Chris, ha? Pero Ang kay Grace, salamat. isang kumpas lang ng kamay ko, itatapon ka nun sa kalsada. Sige, subukan mo. Tapos tingnan natin kung paano ko lumaban dito sa mata. Sayang ka, Jessica. Sayang naman lang. Kakainin ka na ng mga uhod kapag pilit mo sa katigasan ng sundo. Totoo. Hindi tulad ng sa'yo. Nagaling sa kung anong ritual at kasamaan. El, salamat. Natatakot ako sa mga pinagsasabi ko laban. Salamat. Titiklop ang tuhod ng tsuhin. Kabus, thank you, Tol. Watching ako sa iyo, kabus. Niloko mo siya. Ano tandaan mo? Kung yung gano'n ng pamilin lang. Lalo na pag lumabas na yung totoo. Ayan. Hindi mo ba Watching sa'yo. nakikita yung totoo? Dito naman kay Heavenly. At ikaw? Ang gulo Vlog sa mga watching. dapat matagal ka nang winalis. Handa ka na tita sa manta. Kasi pag umalik sa sarili mo, ang sityo, ikaw unang-unang sisipain namin. Ano ba yung inaano mo? Shoutout Ma'am Criselda. Hawak ang malamig na susi. Tira hawak ko na rin ang tadhana ni Tio Chris.
Bawat yabag ko sa sahig na gawa sa kahoy, parang tulog sa panlinig ko. Takot na baka biglang bumukas ang pinto at makita kong nanlilisik na mga mata ni Tita Samantha. Pero ang takot, inamin ang pagmamahal ko sa tanging pamilyang umugpok sa akin nang mamatay ang mga magulang ko. Nakapasok na ako sa loob ng kwarto at hinahanap ko ang bote na may itim na likido. Nang makita ko to, dali-dali sana akong lalabas. Pero biglang pumasok si Tio Chris. Jessica, anong ginagawa mo dito sa loob ng kwarto namin? Chong, akala ko naliligo mo kayo. Eris Osaka, shoutout, sabi ni Bigol. Ay, bakit parang nanginginig ka dyan? Huwag mo sabihin, naging magnanakaw ka na. Chong, tingnan mo ko. Ako to. Pamangkin mo, si Jessica. Wala na ba talaga akong halaga sa'yo? Kilala kita, oo. Pero, Ayan na, matagal na kasi makulit ka. Jessica, parang may mo humihili sa utak ko. Kasi may pinapainom si Tita Samantha sa'yo. Yun yung dahilan. Bakit ang ating klase niya pagbabahal niya? Talagang nag-aalaga sa akin. Watching pa rin po sa iyo. Cabos Official, Dan Paul Watch for 16 Eastern Bunny Figure. Bagong kaibigan, thank you Idol Cabos. Rosella B-Boy TV, shoutout sabi ni Cabos. Heavenly, watching. Dito na naman kay Cabos. With ads. Sa ito, tala. Saan kay Cabos? Sa'yo yan. Corselda, Cabos, Miguel Usaral, sabi ni Ma'am Corselda. Sunod kita dito, Ma'am Corselda, kaya na. Hindi ko akalain na isahan niya ako. Gusto ko sana magwala ng mga sandaling yun. Pero ang tanging nagawa ko na lang ay makakalukot at nakikinig ng iyak. Nilapitan ako ni Antoinette sa kalma. Hindi ko alam kung ano ang susi ko gagawin. Parang ngayon pa na kayo kung sigura ang pamunta ko sa pamilya namin. Tama ang isang ito. Jessica, sige, iiyak mo lang yan. Habang may mukha pa. Tawag mo kita pa na parang iiyak.
Kahit tumating pang tunay na asawa, wala akong pakialam. Yang kumakit Anthony mo ko rin sa akin, balik ko. Kung kami na, Sinuruan sa dyan. kinabukasan, tinawin ko sa upload para ipaalam ng babae nila sa TV sa bahay. Hindi ko muna sinabi na ginagayuan ni Banda. Kaya makalipas na ilang araw, dumating na si Tia Luz at hindi ko sinabi kay Tia Luz para mag-surprise. Isang umaga, pinapalaya nila ako sa bahay nang biglang pumasok si Tia Luz. Ito ang aking technique. Nilagay ko lang po siya. Kaya pagka may papatak na blessing na naman, no problem. Papapakin mo lang. Ready na. Para sa pumapatak na blessing. Okay guys, sana nagustuhan niyo itong aking technique ha. Daddy, Daddy! Somebody! It's me! Basta, Me! so guys, pinagpigil sa chikiting ko. Okay, tapos sa chapo. May guys, thank you. Tayo. Thank you. Thank you! For watching. Watching! Kailan siya nakalabas kasi Thank you, bye-bye. Sa kanal ko, maraming salamat po sa mga panonood. Sa susunod, forget po, leave lang. Yan watching 7D. Thank you so much, boss. Ads pa. Wait, ads. Waiting, matapos yung ad. Ang bawat salitang binitiwan ni Tia Luz ay parang sampal sa mukha. Masakit makita na mag-asawang sakit siya. Ngayon ay nagkakasakitan dahil sa kasamaan ng isang kilanding babae. Pero habang nagtatalis sila, may kakaibang salitang nararamdaman Watching po kay Ma'am Criselda. sa pamilya. Still watching pa rin ako kay Kabus. Kabus, still watching pa rin ako siya. Mari, buka na sa basket na maraming mo. Iboy, salamat. Salamat, Mark. Walang ano man. Walang ano man at Ma'am Criselda.
Ano yan? Bilat na naman siya. Sira-sira na nga yun eh. Boring. Oo nga eh. Nakaka-boring ang ano ngayon. Tantan? Tantan official? Shout out. Yung channel to, ano? Si Tantan. Sa TTG ba to? Dangaw, salamat, good. Oh, nakaplika pa rin sa akin. Parang hindi na masaya. Yan. Parang brass man. Elis Osaka, thank you so much. Nakatamad nga kahit mga Perselda. Seven viewers, thank you at 26,000. Uy, sinot mo na naman yung madumi mong damit. 2026, no lucky. Oo, walang lucky ngayon. Hindi maganda ang 2026. Tanggalin mo yan, kakulit Huwag mo yun ilagay dyan, lagay mo dun. Sa? Mike dyan. Doon. Lagay mo yan dun. Halloween. Lagay mo yan dun. Kaya talaga dyan. Naka isang oras pa lang pala ako. Lagay mo yan dun sa ano kasi. Diba, shout out. Tapos presidente pa, walang kwenta. Totoo. Iwan ko nasaan si presidente ngayon, nagtatago. Boring na talaga ang Pilipinas ngayon. Hirap na. Eh, magtinda kami. Ngayon, grabe ang tumal. Tipid na tipid ang tao ngayon sa mga bilihin. Gusto nila talaga pinakamura. 20 lang tumpok. Tulad dati, kayang-kaya makapagpaubos ng singkamas. Ngayon, hindi na makapagpaubos. Sobrang tipid ng tao. Uy, gago to. Ano yan? Akin na. Adik kasi sila. Totoo yun. Mga ano. Hindi lang apektado ang ano ngayon, yung mga yung mga nagmamaneho, mga driver, hindi lang pati mga kapwa mga vendors yung nasa bangkita. Kasi siyempre, saan ba nanggagaling yung ano,
Yung pagkuha ng kalakal, di ba? Yung binibiyahe ng mga truck. O di silang gamit nun. Siyempre, tinatasan din nila yung presyohan nila sa ano. Oo, super mahal na. Sobrang mahal. Kaya palang yung dyan na talaga yung ano dyan. Sino nag-akyat? Ano yan? Tulong! Ikaw nagsimulan yan eh. Kaya sandal ka ng sandal dyan na nakahubad. Aman Lama, shout out. Criselda, good morning. How are you? Ayan na naman. Baklasan ko lahat yan. Baklas. Baka pati Pinas ibenta na rin, malamang. I'm good, Aman Lama, sabi ni Ma'am Criselda. Done watching, Ma'am Criselda. Same to you. Salamat, Mark. Welcome, te. Hindi na niya makontrol ang sarili niya. Alam namin hindi magiging madali ang gamutan. Pero kakayanin namin para kay peace. Nagsindi ng kandila si Lola para pag-ibig. Malakas ang galumong nasa loob ng Chris. Kailangan natin itong No eating diet, Aman Lama. papahiran ko ng langis ang loob mo, Chris. Caboose, I'm sorry. How are you, Ma'am Criselda?
You question how old I am. Okay. Aman Lama, thank you so much for visiting. He 20 years old. From current. Mang Tripping, Tamsakdan host. Uy, Mang Tripping, shoutout. Hindi na pa nagpapakita ang presidente natin na manggol pa siguro. Oo, ilang araw na din nagpapakita si President Bongbong Marcos. Mukhang tapos ang pinapakita niya yung mga old videos. Mega sarot po sa lahat. Mang Tripping, shoutout. Pero marami pa rin talagang nagtitiwala sa Bongbong Marcos. Ang problema sa nila, talagang ang presidente, pinagtatanggol pa nila na hindi naman nagpapakita sa publiko. Why you crying, Aman Lama? Megalo shoutout po sa lahat, sabi ni Mang Tripping. Mang Tripping main channel po yan, Mang Tripping. Ito kasi ma-check eh, may pinipili kasi ako. Ay, check ko pala, hindi pala ako. Mang Tripping, +1 ako sa'yo. Thank you so much pagpasyal. He crying because have no money agaway, sabi ni Karen. No money, baka nag-uuling pa at mahal ang gas. Malamang, tol project, tol kabus. Saan kay kabus? Mga nag-aano yun. Nag-uuling para makarami. My mistake, I'm sorry. Alright, thank you. Mang Tripping, may jacket ka na. Bigyan itong jacket. Yeah. Yan, may jacket na po kayo. May sakit. May sakit siya. Overdose sa sobrang sobrang niya. No money. Roselda Channel Shouty, sabi ni Mang Tripping. Salamat sa 9 viewers. Kaya rin watching ako sa video mo. Watching Karen, thank you so much for watching your video. Thank you so much sa support. Mang Tripping, may galaw sarap, sabi naman Porsada. Oh, may sakit si BBM. May sakit nga. Ay publiko ni nagagalit si Claire Castro pag pag tinatanong kung nasaan si BBM. Lalabas na daw 'yun, lalabas. Lalabas na ang balita na may siya. Aman Lama, shout out. Dami naghahanap kay BBM ngayon. Nag-live daw. Nag-live si na kasama daw niya yung mga pero kumawang totoo yun. Isip na. Overdose siya. Overdose ba? Boss, Mang Tripping. Uha. I'm going to hospital.
Bakit? Why you going to hospital? You sick? You pin? Pin dirap sarapin? T-Boy TV, may galaw shoutout ka, boss. Sabi ni Mang Tripping. Ayang goat. Ball game so Mystic Leagues. Hindi ka na daw ni. Goat ball? And goat ball. Game so football. Football. Okay. Naglaro ka ng football na ano yung legs mo. Okay. Your favorite sport is football? Aman lama? Oh, pambili oh. Ano mo sa tingin mo? Sakit ka. Color blue ha. Piraso. You take care Aman Lama from Ma'am Porcelda. Still watching current. Kabos, ads is napakahaba. Salamat sa 5 viewers. Thank you po. Ha? May? Nangyari dito sa siya? Ano nangyari? Yung ano lang yan dito. Mag-upload ka yan. Yung mga toys mo, tingnan mo yung toys mong kalat. Lagay mo dito yung iba mong toys na. Dali. Okay, bye-bye. Take care. Criselda, I miss you. Oy, sana all. Ano, lagay mo dito. We are the worst though. Oh, yun pa. Balls and ano, Intel pen. Come. Lagay mo dito, dali. Mister. Kami na, kanilagay mo dito. Ano ba yan? Watching ako sa'yo. Done watching, ano, Karen? Watching ako sa'yo, sir. Mang Tripping. Watching ako sa'yo. Delivery boy. Yeah. Loading lang. Wait lang. Oh. Ano yan? Lugos pa rin yan. Laban Thank you. Welcome, boss. Laban tayo mga ka-TBC. Laban tayo sa club. Wala tayo. Sa akin, siya ba yung Kala ko taga ibang bansa ka. Ano pala? Filipino rin pala ka. right?
Red Sea, manating rin. Talaga Marlo. My best friend, member, a big fan Casalda. Oh, Downy. Bisaya yan, Dol. O si... Bisaya ba? Bisaya na ko ba? Di sa mga baligya. Prutas? Pagalitan ka na naman ni Ate Ani dyan. Papalitan ka na naman. Malabo lang yung cellphone mo, no? Bibay TV, thumbs up, dan, dikit. Ba't mo inaanuhan yung tinga mo? Na daw, Chi? Now watching Mang Tripping, sabi ni Ma'am Casalda. Order or isang stock ng orange. Thank you, Ma'am Casalda from Mang Tripping. Magkano ang kuha mo Mang Tripping sa isang crates? Ano ng orange, oh. Quality. Right, deliver the one. Tiger. Tiger. Tiger daw. Tiger tawag mo sa ano mo? So, tiger. Si Commander Tiger lang si Commander Tigre. Tigre lang nakakaalam host. Delivery boy lang ako. Terwin, salamat. Watching pa rin ako kay Kabus. Deliver pa rin. Magkano isang kuha nyo sa isang isang box ng tripping? Ikas na bayan ni May.
Ano nga rin na rin ang Happy never na si Mang Briefing. Let's go. Sige na, 1 minute ulit lang makatulit na wala. Bilis ng oras, minsan mabagal. Guys, may delivery pa pa. May pa-deliver pa. 1 minute. So, let's go. Salamat sa inyo. Dahil may mag-deliver ng balik 400. Let's go. Bye, darang mong bahay mayo. Good. Oh. Pero si Kwan. Tapos tamsak dan lusot flower. Ay lotus flower. Hello po idol. Mera Lona. Makapanas. Sarap. Makapanas. Silip-silip lang ako at nasa galaan lamang kami ng asawa ko. Everyone or 37 years anniversary po. Sige Kuya Ray, ingat po kayo Kuya Ray. Enjoy po. Alright, mga fans. Shout out. Okay, salamat. Sige, ambingon mo ha. Ma-deliver sa goal. Kuya Ray Vlog, enjoy po. Anniversary nila ngayon. Kuya Ray Vlog, kanyang darling. Guys. Let's go. Yeah, watching. Tapos, biboy naman tayo. Kaya na ba ako? Ako kapatid ko hangin ng nabilang. Hangiran ko lang ng basahan. Nandun ko. $28 minutes na lang guys, mag-end na rin ako. Tatlo lang man. Bumili lang ba?
Ibo kay Papa. So yun. Tayo natin. Wala. Kung kailan tanghaling tapat. Ano naman? Emergency. Benta mo yung link mo naman. Si Huga. Ha? Oy. Let's go! Sabi ko, do. Mag-voting kita. Watching ako kay B-Boy at kay Boy Tripping. Mang Tripping pala. Dito ako B-Boy sa ano mo. Snack time. Beach 2. Sama mo si Sagani. Deliver ko, puta. Oh, ikaw ka. Sige. Pindya. Deliver ako ng frutas. Sige, pahinga. Ano rin tong CP ko para sa live. Sige lang, ano, mong present, ano problem. Teresita Johnson, shout out. Oy, all about, shout out sa'yo. Please join my premiere. Good afternoon, host. Oy, good afternoon din po sa'yo. Teresita Johnson, shout out sa'yo. Thank you so much for visiting. Guys, please like and share, comment. Frutas. Kuya Bon. Asladan. Ma'am, Kuya Bon. Sige ma'am. Sige lang. Salamat po. Salamat. Alright, salamat. All about, wait lang ah. Ano ko na naman yung aking ano. Signal. Bilang baka may mag-chat ka naman. Let's go. Shout out Daniel Ortigan. Shout out. Shout out sa paligid. Tingnan siya. Sir Mavi, mekaniko. Anong problema?
Kaya may, Ang binili ni ate. Nagbili yan. Buwan mo, Jing. Alright, so, gawa po ang pinatay, gawa po. So, yun lang po yung ating booking. So, share po and subscribe. Just want to give you that. Peace out. Bisaya Vlogs. Plus one po ako sir. Watching ako sa video mo. Boy, salamat. Bili ka ng ganyan, Marco. I've been playing this puzzle game on my phone. It's called Arrows Go. It's simple, but you've got to really think about it. No loud music or timers, just nice and calm. And it actually helps me stay sharp. It gets my brain working in the morning. I just do a few puzzles with my coffee. It's a nice way to start the day. Eh, nalalaro ko. Ha? Ito si Green. Bakit ito pala yung nalaro? Ay, tingnan mo si Green. Ano nangyayam nito? So, wala. Nandito na ako. Hindi kita pababayaan. Kasi ito pagkali. Labanan mo ang kasamaan sa loob mo. Mas malakas ka. Kailangan din niya siya mabangga. Kailangan natin. Kailangan din mabangga. Medyo maubo. Sige, sige. Hindi mo naman tanggal-tanggal yung iwan. Asa ka na yung palit ito, Pe? Pizzeria. Ay, wala. Pinapabili na, didukot po talaga. Kaya isang cheese ring. Ay, Tite. Okay? Tulong ko lang. Wait. Asahan mo ka. Tanongin mo, Marco, magkano man? Ay, 10 na guys, 10. Magkano, Pe? Lampo, di ay kay 20. Ate Melody, shout out. 18 minutes, mag-end ako.
Buka ng tubig. Saan tubig mo? Wala, Ate Brenda. Ate Melabi. Kasama niya ako. Bukas, magtinda na ako dito. Bukas tsaka Sabado, Linggo. Matumal din kasi. Tumal ng singkamas. Mahal ng ibang kalakal. Eh, pala po, bumak lang ito. Bisaya Vlog, nandito ako sa'yo. Watching ako sa'yo. Wala ka lang.
Ay, Mr. Lexi Montero. Butter ka na. Channel, shoutout mo pa yung nakulop. Butter ka. Mark Pride TV? Si Mark Joe ba yan? Mark Pride na nakalagay dito eh. Oo. Lawrence Amador, siya pa. Ilan? Marchan. Bukan mo muna sila. Oo pala ha. Haha. Baba na. Guys, mag-end na ako. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye.